So hi guys, welcome back again to our YouTube channel. Ganun. So andito po kami ngayon sa Sea Breeze Dive for lag lang ganun, char. So yun na nga guys. Ang daming gwapo dahil. So yan pala CR nila na. So yan dahil. Pagkata ng Sea Breeze Dive. Asan nga ganun dahil? So yun na nga dahil. So, nandito kami sa Sea Breeze with Andy Mar. So nilibre niya ako dahil for entrance. Ganun. So ang ganda pa dito dahil. So ayan. So di kami pumunta dun sa sa medyo malayo kasi nga maraming tao dahil. So rito, uyan kita sa Tumoy. So matamis Tumoy. Chua. Dito man. Very amazing. Mga ganun guys. So napakaganda ng lugar. Nga guys, so ang ganda ng Sea Breeze. Hindi na ako nakabalik dito dive for how many years, ganon. So ang ganda na pala, diba? May pasimento na sila ng mga cottages, tapos yung mga floating chika nila, ganon na tulay, ganon. So ang ganda tayo, diba? So, oh my God, it's very amazing. Tapos ang daming gwapo dahil, oh my God, kinabahan ako kanina nung lumapit kami doon kasi parang mga sosyalan yung mga tao dahil. Gigistuyok yung mga video dahil. Para makita dyan ang area ba. Ganoon sa ang ganda ng Sea Breeze dahil. So, nakaminutes na ako kanina.
So yun na nga guys, pauwi na kami for now. Kasi nga, medyo nahihiya kami dahil kasi ang daming tao dahil. Tsaka, oh my God, ang ganda ng lugar. Yes, so yun lang po yung pinunta namin dito, no? But it's very amazing talaga yung lugar. So, yun na dahil, uwian na. Nag-end house na kami dito for gala, charot, Victoria's. So yun na nga, pauwi na kami dahil. So, yun yung out space, charot, out space. Ganun. Dahil yung exit dyan. Si Algis na gito, tagna ko pa. Illusion naman sinsin mo. Oo, pag ko eh. Dito ang katawang ko, katawang ni. Sino nga guys, pa-out na kami. Ninyo. Lakaw. Ako, pagbaw.